Nagkabit lang kaya ako sa aeroplano. Naman lang ko sa estribo sa aeroplano. Kaya nakalibre ako. Sana all! Sana all! Tensho TV. Idiyo, sabi ninda, 1.5 meters daan dapat distansya nindo. Kung sa tuya, 1 metro lang, senda, 1.5 meters da ang social distancing ninda. Paano, di man sila nagmamaras kaya? Sabi ka tong taxi driver, 600 plus lang da ang case kang Rona Igdiyo. Sana all! Sana all! Kaya siguro, arog sinda kayang krampantiyon sinda, no? Sige sa sang lakaw, makitang kwartang bambakal. Kahanap lang ang bagang bata Igdiyo, di maray na. Nagbibiro lang ako. Natarakak ang pati si Duwang Pilipina dumanay. Sige yung pati si Karaway-Kaway. Mga Pilipinas sinda. Ano ka magkibasketball rin sa aki. Tibuon ta. Tarantado! Buri baka mong warak kita pa di. Balik na kita pa di. Ibi. Pag mo warak ibi, litong. Kuraw mama. So hanggang dyan na muna kita. May man katawa-tawa Igdiyo. So puputulon ta mo na yung video ta Igdiyo. Pag makailing kita magayon gayon na lugar. Pag magayon gayon na babae. Pag babae. Pag magayon gayon na lugar. Nagbibiro lang ako. Nabalik kita sa video. Iyo po. So hanggang di naman na kita. Naglalawag ako sa mga arog kanay, mga tindahan. Arog kanay oh. Naglalawag ako dyan, di ko tigirintindi. May mangyayang kwarta niyo sa... Itsura pa lang may mangyayang kwarta niyo. Uli lang ninda. May 3 euro man ako. Ang bakal tubig na naman at yan. Nakaabot mangyari nakaabot manin... Euro. Ang kwarta, 5 euro lang. Malupit, Nagkabit lang kaya ako sa aeroplano. Naman lang ko sa estribo sa aeroplano. Kaya nakalibre ako. Hindi lang pagpapuli. Pagpapuli, baka magikit na naman kitang bike duman. Hani makapuli kita. Madaldal ka eh. Ang bilis yan sa tawag kang tinampo. Yan maurag. Nakulong tao, dispiras garo igdi. Ano daw makadula lamang kita. Pero mga bandirita say. Nagdudulag pati sa kuya, nakamaskeda ako. Oh, yan. Yun na kaya sinasabi ko sa Indo. Oh, antri niya sa tahaw. Harap na ka mo dyan. Hindi mo kayang release yan sa tahaw kan tinampo. Antri, man ko ta. Ang auto man. Ang araw na kayan. Traffic na ka mo. Problema na nindo yan. Mali malang yan. Nag-stop man kaya. Ini dara-dara siyarong niya Marag man. Halay na ko kakalakaw ang ayip. May lamay din bulas to ganay. Saka palamig lamang ko tang singkuhon. Kikap pala ni. Marag sikap pa, may salon igdi Kap salon. Buri-rayo na kita pa. Ang balilo kita. Ay, buri maurag to. Sarang ito. Ano daw yung ganun tayo? Yan tindo ko na yan Sige daw. Simba niya, nalaman mo na kasino yan. Paano masabi? Tandaanin do sarong liko. Basta dahil kita ito mawawara. Di malas na mawawara kita ito. Basta po man sa hotel, pasiri, 2 siko man lang. Wala sa katoo. Buri-rayo pa Kulog ng bitis ko Nagkawara kita ito, may barasolan. Dapat mga alas 6 makabalik na kita sa hotel. Sabi ka tong bantay duman. Sabi ka to ni nanay, magbalik ka ngay alas 6 na ito makarakayan na ngay alas 6. Di anong oras na sana ngunyan? Ngunyan, ang oras igdi alas 5 na. Iba na lang mga sarong oras na lang bago makabalik kita duman takon dae. Makaka please kita sa pamanggihan. Iyo po. Gabos sa tao din nakasarapatos Ibintawid din sapatos
Dapat manigusog edi sapatos ay uyo si Tutoy. Ya si Utoy nakatinilas. Ayop na to. Bago pa ko kakalakaw, ano pa sana ko nakailin nakatinilas? Ipagsusulit na tao niya ay. Masasaway, inabihan na magsapatos. Tamadalan sini. Primay bangagyan igdi. Kulong ka. Tandago na lang daw kapag nakulong ka igdi. Ini si tatayo. Bakal kitang sarong sibuyas. Ano man sarong sibuyas ay. Yan na, karang mahangas na kayong lalagon. Maana ba ang kataw-taw, di ba huldapong kita, makasupugon man pag inulda po taig dito, trisa na itatao ta. Hindi pa ting duwang lalaki naman sa auto. Pero mahangas ta. Uy, kaskaso ni magdalagaan. Runner ni Boy. So yun na muna yan, babalik na kita. Itong inagyan tayo malang siya agyan ko, kaya sa ngunyan, stop mo na ang video ta, may tang ibang agyan. Kung may mailing na naman kita magyan ngayon, i-update ko kamo para mabidyo ta na naman, para makaiba ka naman kamo sa pagpapaser-paser tayo dito sa Belgium. So see you. Dio, meron igdiyo ano, garo ukay-ukay. Ilingon nindo ta garo maog makamo igdiyo, ta inigaro mo lang ni ano, Divisoria. Inisa naman sa gilid ni Iniyo. Hindi mawarag magluwas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ta de panggayo lakop. Siyempre mamas kita ta. Masupog man sa enday. Sabi pugi-pugi ko na, di kita mamas. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Iba na pala magkaili. Habang magpariling sa camera, pero mga sinaunang tao. O yaw, yung nindo. Ini ay bro mga kaya na kita. Mawara kita. O basta yaon naman si Chinatown, nagyenta. O yaw, matawon man ni Dio. Bali hilingon tayo di ko niya nitigar bagay Divisoria. Will you please repeat it? Pero sabi ninda 1.5 meters lang daa. 1.5 yan. Maribayan na nga ning nilawgon. Ayaw, ilang nindo. Yun o, Seaman. Kami sa dira siguro kayan, Seaman. Seaman nga ni. Wow naman! Wow! Wow! So hanggang hindi na lang ang video ta mga pugi. Dahil paglingawan na mag-subscribe tapos click mo ang bell button para updated ka sa mga susunod na video ko. Salamat mga pugi!